Magandang umaga mga pare kois. Travel Moto Vlogs. Oh my God! Wow! Pupunta po tayo ngayon sa SSS branch Tayug, Pangasinan para makita po natin mga pare kois kung paano magbiyahe. Dito po ako ngayon sa Santa Maria mga pare kois. Napakabilis lang po ng biyahe namin ngayon dahil pag nasa Tayug na po kami, magsi-shortcut po kami mga pare kois para iwas traffic. Kasi sa dadaan pa po kami sa bayan, napaka-traffic po doon mga pare kois. Sa likod po kami dadaan mga pare kois. Siguro mga biyahe namin dito mga pare kois, mga 10 to 15 minutes lamang mga pare kois, estimated. Ito pong biyahe namin ngayon ay dito pa lang po din sa Santa Maria mga pare kois. Maganda rin po ang kalsada rito mga pare kois dahil napakaluwang. Yan pong nasa harapan ko mga pare kois is co-work ko. Si pare ko ay Joel. Shout out po sa kanya dahil tinulungan niya po ako mga pare kois na makapunta sa Tayug SSH branch sa mismong Magic Mall mga pare kois. Bago pa lang po kasi yung lugar na yon ng branch ng SSS. Dahil sa Urdaneta po kasi mga pare kois, talagang napakaraming pumupunta doon, napakaraming may mga appointment. Kumpara dito mga pare kois is napakabilis mga pare kois. Kung gusto nyo po may experience magpa-process ng loan ninyo or yung mga magpa-file ng mga benefits nila, sickness, dito po mga pare kois napakabilis. Yung kabilang way po pala mga pare kois is yung papuntang Asingan at Urdaneta. Dito na po yung tulay papunta na pong Tayug. Dito mga pare kois ay may checkpoint pa rin pero ano lang naman to mga pare kois is Oplansita lang mga pare kois. Ayan po, napakaluwag pa rin po ng traffic dito mga pare kois. Wala pa pong traffic sa oras na to.
Ayan, speed limit na po natin mga pare guys is papuntang 80 pa lang po mga pare guys. Moderate lang po yung pagdadrive natin at ingat po sa mga riders dyan mga pare guys. Sa araw na to yung mga nagra-rides, ride safe po sa lahat. At dito pare guys, dito sa malapit sa paakyat ng tulay mga pare guys, ang makikita po natin mamaya is yung way ng papuntang Asinggan tsaka sa Binalonan. Makikita natin dito pa nga pare ko, tsaka sa lugar ng Tayog Eco Park, yung mga mahilig mamasyal dyan papuntang Tayog Eco Park. Ayan po mga pare ko, bandang kaliwa po yung Asinggan, Urdaneta tsaka Binalonan mga pare ko. Dito naman po sa kabilang ways, Tayog Sunflower or Tayog Eco Park mga pare ko. Malapit na po tayo dito mga pare guys. Ito po yung last na tulay papuntang Tayog town proper na pupuntahan natin mga pare guys. Medyo long bridge lang pero hindi pa rin po traffic dito mga pare guys. Ayan po, liliko na po tayo dito mga pare guys. Dito po yung shortcut na napakabilis mga pare guys. It takes mga lang siguro mga pare guys, 2 to 3 minutes lang. Napakabilis po talaga dito pare guys, na dahil na-experience na po namin. Yun po yung way doon sa town proper talaga mga pare guys, yung highway na yun. Dito po kami magsi-shortcut sa mismong likod na labas na namin dito mga pare ko, is likod ng plaza tsaka sa mismong way ng Magic Mall Tayog. Sa side lang po mismo yon mga pare ko is ang SSS branch. Yung kasama ko mga pare ko is same lang po kaming motor, is gamit namin na motor is Yamaha MIUI 125 version 3 na po mga pare ko, is M3. Tawag po nila is M3. Smooth lang po yung takbo at mabilis din mga pare ko, is kasi magaan lang po yung pinaka-body niya. Dito medyo traffic mga pare ko is dahil yung way na to is makitid lang. Tsaka marami na rin po kasi nakakaalam dito sa shortcut na to mga pare ko is. Kaya mga 4-wheel syempre di tayo basta-basta pwedeng sumingit agad-agad mga pare ko is.
Ayan, malapit na po tayo mga pare kois. Kakanan na po tayo dito sa way na to. Dito biglang lumapad yung kalsada ng mga pare kois. Okay, yan po yung plaza ng Tayog mga pare kois. Ayan, kakanan po tayo ulit dito. At yan na po ang pinaka-town proper ng Tayog mga pare kois, kasi sa likod kami dumaan kaya hindi masyadong kita. Ayan na po, dito na tayo mga pare kois sa Magic Mall Tayog, SSS branch. Bababa na po kami dito at magpa-park lang. Kaya po ako napunta ngayon dito mga pare kois dahil mag-inquire po ako kung pwede pa po ako mag-reloan ulit. Magre-renew po ako ng aking SSS loan kung kailan po ako pwedeng makapag-loan. Kasi po yearly pwede tayong ulit mag-reloan mga pare boys. Ayan na po, papasok na po tayo dito sa loob. At may waiting area din po dito mga pare kois. Ayan po, waiting muna ako dito sa baba. At pag bumaba na po yung isa mga pare kois is aakit na po ako papunta doon sa desk po ng mag-a-assist sa atin sa loob ng SSS branch mga pare kois. A few minutes later. Okay mga pare kois, tapos na po. Mabilis lang po na dahil nakausap ko lang po about sa aking loan, kung pwede na po ako makapag-loan. At yun po, na sagot naman po na mabilis ng nag-assist po sa akin sa loob ng SSS. Maraming salamat po sa pagpapanood nyo dito sa aking travel motovlogs mga pare kois. Ride safe po sa lahat ng mga riders dyan. At ingat po tayo palagi mga pare kois. Pauwi na ako pare kois, going work. Kaming dalawa ay sabay na po papasok sa trabaho na ito. Medyo malayo-layo po mga pare ko kasi Rosales pa po yung trabaho namin. Sa Rosales. Okay, maraming salamat po ulit mga pare ko sa mga bago pa lang po sa aking channel. Mag-like lang po kayo, comment, subscribe po para notify po kayo sa aking mga new uploads. I-on nyo lang po ang notification bell mga pare ko. Maraming salamat. Next vlog ko mga pare ko, pupunta po akong Tayog Family Hospital.
Abangan nyo po yung next travel motovlog ko mga pare ko. Salamat po.